Ito na, meron na. Oh. Ito na, may nauna na kasi. Ito na, oh. Kanino mo ito kinuha? Kanino? Kay ate. Kaya naman pala, oh. Ang laki ng ugat. Patay ito. Patay na, ang laki pa ng ugat. O, itusok mo uli yan doon. Hawakan mo. Tapos, dinagan mo yan. Tutubo uli yan. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. And for today's video, nandito tayo, nag-attend tayo ng isang birthday party ni Janela Denise Erenco Razon ng Barangay Betican, Laong Northern Samar. At ang kanilang venue ay dito sa Unay Beach, Laong Northern Samar. At ayan, nagkakagulo na po sila dito. Mami, madapa si Kuya. Ayan, sir, ano pong pangalan nyo? Andy Boy. Andy Boy, ilang taon na po kayo? 47 yung tiyan nyo, ilang po na yan? Apat na. Apat. Baka paglabas nyo, puro bigote na rin. Hindi, joke lang. Ito. Okay, bahala na lang kayo sa nagdala sa inyo, ha? Okay, bring me una na makapagdala sa akin ng isang piraso puting buhok go. Isang piraso lang, ha? Puting buhok, isang piraso. Ha! Dali, ayan. Ayan, stop. May nauna na ano yun? Buhok ba yan? Parang sinulid. Ito na, meron na. Ito na, may nauna na kasi. Ito na, kanino mo ito kinuha? Kanino? Kay ate. Kaya naman pala, ang laki ng ugat. Patay ito. Patay na, ang laki pa ng ugat. O, itusok mo uli yan doon. Hawakan mo. Tapos, dinagan mo yan. Tutubo uli yan. Ayan mga kachapsoy, magic time na. Isa din ako sa mga madalas mabudol sa mga ganitong show. Madali akong mapaniwala sa mga magic eh. Kasi maski ako magic din ako. Sa nila ni hanga, oh gaga. Pati siya ni hanga, grabe. Patutulak pati ako hanga. Magpapasilip sa bahay. Dala mo sa mga budol ha. Pati naman kita sin eh. Yan yung mga nabubudol ho. Hindi ko ang payo kayo ulit ta. Di ho. Paniwalang paniwala.
Pati mga arog ho. Gito ori. Magawa sa ng punay. Ito naka-fold. Kuya, wag kami. Pati ako nabubudol lang. Oo, kundi. Ano ba, dakso? May good siya dito alaga ng mga payong. Sagutok daw. Kaya nga pero siya kaya kamot para makuha. Mga pasayt siya, no? Sagutok. Ngisol na niya diyan. Kita ko na may didi. Diyan. Kuya, wag kami. Kata doon, kada sukan maaramad kami. Matala na yung ano. Alam ko na. Ilisan ng kamay. Matudak sa doon ko ng payong, kanya tapahiklo, kanya tapadituyon, di mawara. Yan, magiging laki niton. Magiging pangsit-kanto niton. Kalahin, luto lang. Pati sa timilan, inaalis ta. Nga di bisok-sok ano? Kada kay arbor na mo ito.
Gira, buwak! Di ka, paano nga? Hala! Totoo na! Hoy! Dahil nakakatulog, sunod ko na pagsigara. Ito ng kalapate. Huwag ko gumawa. Di rin sa... Mga tamse, dara mo! Hoy, pati mga nanay nga nga, ho! Ano kasi mga sabag, nagpa-fold. Sakit kasi kung pinangaya dan eh. Kaya maghalo-halo na may haluad ako. Wala ka na dukuton ko. Katawa nakalubong dito sa baw-baw. Magipangalsan na. Ito nila. Kau na kumanya macam. Hey, gindam-dam niya ako mayom. Kaya kasi siyempre palakpakan ang palakpakan, no, di ba? Sino ba gusto ng magic? O, next year naman, next year. Kasi pagod na ako eh.